katong. Tapos anong ko yung 12, hindi mo ka nakita. Pareha itong ilang gihimo sa Quiapo. Kay puro tulog ka naman. Pero kano sa amin ako sugod. Sa atong panihapon. Drama ni. Ini kay istorya ka. Kamu din Lucy, pasaan sa kahoy. Pili pa sa ano, buyuron. Ang sakyanan ka sa ato, pinagpasaan sa krus ako. Karo yan po, karo. Sunod ay mag-usay na. Sunod anak, tamo na po'y pasaanon. Dapat nagkakaroon. Kaya, puruso na mo, nangitan si San Pedro. Puruso na sa inyong mga bisyak, vivo. Kaya nga mga katulikod pa, nag-ibawa, sinungangan sa sinungangan. Kaya nakita yung buhay ba? Buhay ba? Ang ilaha kayo nila mo ginawa. Buhay niyo. Hindi ka na pumatlo kayo tinuod na. Bastay sa'yo kayo tinuod na. Basta kayo lang ito ng sala. Ito ka lang sana kayo nga. Kamagdang ko kayo na ang bitsak ako. Hindi mo na salat. Kay damgo mo na. Hindi mo nakita si Juan Bautista. Kaya, ano na, kauno mo na. Kita mo, sulod mo, kasayahan. Pero, ihulat ka. Sato pa, kaya pa din mo na, ngayon mo trabahoon. Kahit kanilumba mo nino, tanaw mo ninyo na yung pagkuha ng situra o yung gidamgo, damgo dito. Kani, wata kayo ba yung damgo mo? Pero ako yung nakakita. Ang hukom, naa sa buha. Si Kardinal Macaraya, usa sa pinakalig-on sa Juan Bautista. Usa sa pinakalig-on. But remember, kung hindi ni ka-challenge, di ginang mo challenge na ikaw Raisa. Ano yung kalibutan? Challenge na eh. Isa na yung posisyon. Ano yung posisyon? Challenge na. Kanawa, di ba na gusto mo ako apigre, gusto pa rin na dito. Isang kasi kuwarte pang relato. Gusto niya, Kardinal dito. Pare, sa kaning akong pagkapare sa Katoliko, musulong ko diha. Sa posisyon. Kuan ba niya kanang valuable ba? Sa lidito. Valuable, kanang kanang Valid. Ano? Oo, pero gusto lang ito ka, sa asa ko pa mawala ang pagkapare sa Katoliko. Hindi, pare, hindi ako itawag namin ninyo. Pero, mag-eskwela ka kaya kanang kaalam ninyo sa pagkapare, wala na dili sa dili na may itong singgit sa kalibutan. Kaya ang inyo ang siya, sa may mga singgit yun diha, kani akong video. Kaya dali mo na ang video ni mo. Kung di ko minaw, kung sa may nalibe, testingin ko mo. Ako yung manita ang sampon, kaya sa mananak. Sa Biblia may itong sahon, ay Biblia naging sahon, dali rin ang Biblia. Kanang akong gisinggit diha. Kasama diha mga dali na tayo. Wala kang siya ka. Wala man sa muraging tagangan. Kayo nga eskwela. Dili ni matuha o kuhan. Kaya siya ka na mga kardinal yun, eskwela din na. Oo, eskwela. Matod na nun. Sa kardinal man. Kardinalon mga kadaan sa Eskwela. ini kardinal kadaan usa kami eskwela sa inyo kulahiman eskwela sa kardinal ay amo adi ni pwede na sa amo maestro kadaan usa kami eskwela mo maestro maestro ka sa kami eskwela mo maestro una nga challenge ning kalibutan
challenge. Ako rin ibalo nga kaning kalibutan ng challenge. Doha ni ako ug si Mayong Hari. Pero wala ko kadungog niya nga nag-ingon siya nga ang kalibutan challenge. Ang yan ang isulti ang kalibutan lumba. Drama. Mo nga challenge mo ni sikat na makaraya sa libro na kayo siya siyang katahuan ng Bautista nga gimisyonan ka ro. Mubuwa ginang ka-challenge niya. Nangit sa'y ka-challenge. Para makita kung kinsa yun. Oh. Tinuod may magdanggo, kay mo man ang danggo. Ato katagan na o Espiritu Higayon. Pero kaya ba nimo mulakaw? Ang tahas nimo mulakaw ka. Manambal ka. Bangko. Tigay bangko. Manambal, ang tahas mo na nino. Ang tahas ani lakaw. Manambal, ilaw. Kunya, magbisti ka o kanang makauulaw. Kaya ba na nimo? Kaya, kanina mo karaya, kung muling bili anak. Kaya ang ito mo kung ano na ako niyo, tapos na bukas 2024. Mag-una ang 24 ni Gregorio, ato ang 24 ato patas Mayo. Nila. Ato pa ang atong abib. Raw na ito sa 2024 ka dito. Karon, by the next year, 2025 na, racing na nas mga mayor. Dapat kita, kaning tubiga mayor. Ato na ang nakita mayor. Pero, di lagi na ito i-force, di na ito ipugos. Kaya naman ko proper time yung ginugod. Kung na pwede nga ipugos na ito. Proper time yun. Proper time, proper place. Na naman tas proper place, proper person, na. Proper time yun ako ito. Exact time. 2026, bautismo gini sa tubig. Kani nga bautismo sa tubig, kung ano siya pa ni re-enactment. Re-enactment ni. Kamu panana ni bautismuhan anang lawas na sudlan ni Juan Bautista. Dili mahimong dili. Kay si Juan Bautista mo, uli ko na po dili. Di na siya kasulog. Ako may Juan Bautista sa una. Ako man ang Elias, Juan Bautista, Mungkado, isaw ako na. Sa una, ako kay balo o usar ng isaw. Basta ang basa ni Mahal Hari, isaw, Elias, Mungkado, Juan Bautista, Usara. Ang akong basa karon kanang Samuel, o Elias, o Juan Bautista, Usara. Una yung basa na. Kung dadon na ito sa Pilipinas, si Mungkado, pwede. Kaya na may mga sinyalis ko. Yung anak. Karon, kaya na may reenactment bautismuhan lang ta sa tubig. Pero dili na itong moripli itong makakita si Juan ang Espiritu. Juan, kaya ako may nakakita. Ako'y nakakita. Kanang akong tiil kanin. Hindi mo tiil sa salapati. Kanang lubot sa salapati, mura na kalapad o. Tampang ni mo ng lubuta ng salapati. Kani. Kanang yan na kalapad. Pag lupad niya na, siyempre ipitay ko. Tiil ko na akong kamot. Di ito pa ang meaning. Nitugpa sa mga baga. Ang pagtugpa sa salapati, dili ng usara. Duha ka tiil pa niya, duha ka tiil na nitungtong diri, wala ang tuo. Wala ang tuo ang pagtungtong. Diyan, gilupad ko niya na. Paglupad na, gusto mingawan, tugtugpa. Pero sa wala pa na nako, puti, mas lapati. Sa wala pa na mahimo, gadamgo ko dito sa Orkita, 1994. Kanang tingog Diyos ako, inan ko nga,
Adto ka sa Orkita. Kay naay espiritu nga mosulod mo. 94. Asal kita sa katulong. Oh. Dapitan. Kapital yung Oh, adto ka sa Dapitan sa Orkita ko ana. Adto ka sa Dapitan City. Kay naay espiritu nga mosulod mo nga. Kanang Dapitan City, ulian man sa espiritu. Tanang espiritu. Hindi. Madagpo o magagmay kanang bugat ng espiritu nga anak pinatunan. Sulod na diri. Tanawan siya sa amin. Niuli siya Kristo kita out na dito sa Smulabe ipadagpo yang asawa nga. Paulion sa Dapitan. Uli sila Dapitan na. Uli sila Dapitan. Dayon pagka-birthday ni Sardo niya ito kita. Pagbalik dala ng espiritu. Mo to'y pagkukuha ito. Kay ang espiritu dito ng Sardo pero dili mo connect diri kay gusto ni Sardo ako yung connect niya. Di labaw siya nako kay ako may connect. Di man labaw ng sanap yun ako. Di man na siya labaw. Mao nga wala po ko hibalo. Wa di ko to may purpose nga ipaadto siya nako. Ang ako lang nga bisita. Oo, yun. Wala, plano na lang. Ang akong tuyo dito connect. Na ba? Scripted na ba? Oo nga, mukunita, kita'y mukunit niya pagpaubos. Isip pagpaubos nga, manghod ko niya. Dili po sa ito nga mukunit ka kay may tagkurata. May tas bahin sa kondisyon. Dili na mao, ang ako nga, isip igsuon ni ba? Igsuon yun mo yun, ako lahi ng bugod. Itanaw mo yung kunod. Ako, naubos yung kay ko ni Elisardo. Nanong inubos ito kaya niya. Ayun ko nga, kung naman nga nilangit ito ang hospital, sabi ko, lapas pa dito. Kayo ba? Wala nang takibalo kung sa'y lapas dito sa langit. Sige, birno na ito. Tingnan eh. No? Kay, ang iyang God nga, sa among pagkaigsuon, bugal-bugalan pa ko niya. Abraham, na, anina dire, kamong mga babae, tago mo. Kinahanglan, magbukot naman yung mga asawa, bukutan ninyo. Maalam mo tayo. Pero kami, kung sa mga pagkaigsuon na. Suon man kami. Ano nga, completely erase yun. Naigiingon nga, magkita mi, final curtain. Nung ka nga, magkita mi, ang siya mo pero ako'y mato dito. Asa ko, di mi makita. Pagka hindi magkikumaan ka diri, di magkikumaan to niya. Magkita mi, nga buhi pa. Kon, anhi siya. Pero nung ka nga ako'y mato dito, kay mo gimingaw ko niya. Wala. Di na nawala akong gamingaw, isip igsuhon mi, ang nias ng kasing-kasing karon. Dili na yun. Pasuko, kung kalibot-bot, gumikan na ito nga. Anong iyang gibuhat na, igsuon na ni. Tungod lang ang pagkuhan. Ang pagtuos mo, lahat siya pagtuos, lahat mo ituwa. Lahat siya o kuha, kay gusto siya nga siya. Huwag man po kumangkon na ako. Kung siya di siya, o kaya nini. Di ko kung siya, kasi may mag-vote niya karoon. Kinsa man siya, kinsa man ito siya, si Kristo Isos. O di siya si Kristo Isos. So may labong na ito niya, mahimo siya, Isos siya. Kristo siya. Di lang siya maghilabot ng igsuon eh. Dapat ang among pagkaigsuon sa material, sibilin niya. Na igsuon eh, dili kay. O, kinsa pa ito rin ako nabantayan na naguba ako na yung pagkaigsuon. Ito ikaw po, naingon na sa kokot. Ang suod, daw ko napit. O, kinsa pa. O, mayroon na nga, maot man ang igsuon mo na. Ano ito nga, sa uli na ko dito sa kita, o, dapitan, ano man siya nga, balik ko sa dapitan. O, maad ko ka sa dapitan, kaya na-espiritu mo sunod nito. 1994. Oo nga, nangyari ko diri. Basta 95 naman namatay kong anak na lalaki. Na, junior to, junior. Liwat ilang ko anak ko, no? Yung sila. Ang uli na nga kay, daog mo ko.
ako kung matampan lagi. Inunos pa nga rin, dalan na, hospital, muli ako na rin. Igda ko dito, ako rin sa gatikong ko, pet-pet, kapag anas lang mo ko eh. Hindi rin makitag si mo, alam mo, ya. Bilang adlaw na kong igda ito. Maano na, buwan ka na, uli kong orbita, pag uli na kong orbita, dito ko ito kanina, ako si Elias. Ikaw si Elias, igda mo na. Ikaw si Elias. Tugan ko sa lo. Eh si Milka, ano yung si Elias? Elias. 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 Tugan ko sa lo. Kaya kilimutan na. Ingon na, Elias, ano na? Milka na, siwag pagpista na. Ito naman na rin. O ni tatay, ako. Ano dahil siya? Hingihin mo siya ito, hingihin. Discourage ko ko na. Ito na yung Diyos, hingihin. Ng Diyos, hingihin. Lagasak ako himasan. At bang ilang birmogman, o anang ilang German. Buhat magkakubang ka diha. Gatalikod siya hingihin, anak. Ang ambak sa tubig niya, ang dako ay baba ni Frank. Siyempre, istorya sa Sardo, Diyos na ito. So, si Rizal, mabuti na. Ano nga po, Diyos na hindi. Ha? Hindi. Ano nyo lang bro? May progress tayo na. Hindi. Murag na pando lagi, kaya nangihigot. Ano na? Nangihigot ni. Ang Diyos ko lang nangihigot. Nangihigot. Lagasan ng bagubig ko kayo. Karuman, nagatubang pa na ako asya ang libe. Sulay yun. Hindi, monto nga, ingat din siya ng ko nga. Ano espiritu nga kayo sa mga espiritu? Ano espiritu nga kayo sa mga nanay gawas na si Roste, si Mila. Ito kayo balog. Nga nung mihawas na na. Ito kayo balog nga mihawas na. Bilang buod ka na ako, bilang buod ka ka, hindi mo kapurin. Natuto ko girian na yung prisuhan. Ano siya may pala yung prisa? Action ko katras. Tingin sa ako na yung buong kaningabo, bilang buod. Sa mga ito yung sala, may bilang buod mo ko. Sa bilang buod ka na ako mga kapurin. Dihas balay mo sa Rizal. Magtuon ka kay Bright kayo na. Pag ingon din magtuon ka kay Bright kayo na, ang sulog mo sa kasing-kasing na magtuon ko. Ano na ito ilhan? Tinuod ng espiritu nga inyong ingon ana. Basta timan ninyo, kanang Juan Bautista halos mutupong nag-utok sa Ginoo. Ano na Juan Bautista halos mutupong. 1 point ragon, 1 point ra ang labaw ni Kristo niya. 1 point ra yata. 1 point ra. Para mo libil. Para mulibil na sila. Sa'yo nang kakatry ka na. Pang-awa ninyo to ako ang papel sa una. Kaya ninyo to. Kita mo ginilhan mo gina ko ng Bautista ko. Kanya karon kay ako na to ilang giikot. Sangyaw ko, wali ko. Siya doy. Adto ka sa Marinduque, adto pa ko Marinduque. Sunod, tawagan ako ko niya, mato ka o kuhan, pinamalayan na, pindi po itong pinamagpas. Sus, kung ginoo ka ng dagat nga akong gagian, di matabang orang suba. Kaya kuha na, pinagpas na gini. Pero tungod sa akong gihuna-huna, ginoo ra gyud siya kayo, kauna-kaunay. Ang luwas na ito. Kaya tinuod nga ka ng ginoo na diha, kanang lawasa. Pagsampit yung power na, basta tinuod ka nito. Problema, huwag ka mo to. Kaya di na mo power nyo. Gabali na, mabali. Di, ano to nga, ito pinamalayan, pagkakuman, tawagan ako, kay Manto na po, proceed na po sa Jose Mindoro. Asan Jose na po. Dito na po sa Jose, ipabalik na po Batangas. Malayo yan ang San Jose ang Batangas. Saan tayo nagpagbarko para Batangas? Pag-abot ng Batangas, proceed po Lucina, San Pablo.
Laguna. Oh, bit kanunay. Mo nang way grado. Ako anak. Luna. Sa Indro lang pila ka bulan, undang ilakaw na ko. Indro pila ka bulan na po abot ako dito. Undang na ko. Na? Liman ka ng trabaho ah. Ako to nga. Napistingan gini ako. Ito nga, yung nauna ako, kuhaan hindi ko. Dawat mo ko. Di palumbaan. Pinis na lumba. Ipasawa, pag mangita sila sa daghan. Iyawa ko mo. Masawa magdaghan na. Hanto, di abot ang panahon na nakauwi ko sa balay ng mukado. Uli na ko sa balay ng mukado, makita mo ginang pawet. Kasi ka na putyukan, di ginang mabaak. Pandubuan, di ginang mabaak. Masubo na ako ng putyukan, masubo na ako ng pandubuan, masubo na ako ng halas. O kaniyo? Isa pa'y testigo. Yan ang ibig. Halas, nasubo na ko na. Halas. Nakinsa ninyo din yung pasubo ng halas. Wala. Hindi pa alang-alang kayo. Manawag kong halas ko rin pasubo na ko ninyo. Ako tinuod na. Doon ay usa sa 12 ako ibadlong. Si NGD. Di ka ni badlong hindi mo to. Wala na nas palibutan ko. Wala mo na anhin. Imbis haring anhin na. Ako hindi badlong. Ko ayaw kay fasting ko niya to. Siya sige panlumat o kamuti dito sa kamuting balakon. Ito sa mga kakuma. Akong hadlok ba ko nga kasi di na lumat ba? Kawat na niya. Ya, sampa ko may dito ko sa balay ni mukado kasi kanang mga naguma di ang kadista masupo yan na. Pili ko kung mahimo ni nga kita nga niya sa Ginoo maghimo kag makahasol sa ato ang tao. Ayaw gyud mo ana, anang lintan karon. Doon na mo na-convince. No, nahimo ni na-convince ninyo, nahimo yung bishop baron, nahimo ba yung libro. Nagbuhat kung makahasol nila, may mo nang sala ninyo. Ay yun yung buhati nga makahasol nila. Ay mahimo ng sala. Ano yung sala? Mapandol na to. Itong pamilya, mapandol na to. Imbis mo tuo, di na noon. Pagtawag sa Ginoo anak mo ba, ito kay naigi kapandulan. Nga wala bayralan na. Sa daw ninyo. Sa ng 18:24 sa Matthew. So, 24. Sa pagsugod niya sa busay. So, 24. Sa pagsugod niya sa busay, ipaatubang kaniya ang usa nga nakautang kaniya na 10,000 ka talanto. Mura na. Pili, no? 5, bisan kinsa nga tungod sa akong ngalan, 5. Pili. 24 man. Mateo. Matthew 18:24. Matthew 24:18. Baliha, Matthew 24:18. Ug siya nga anha sa uma. Dili. Ibog na Ito sa isang peso. ingon ba nga katong makapandol, makahatag og kapandulan sa iyang igso na to iyang isig katao, hiktan niyang liog. Sa size, sa 18 size. Sige, 18 sa es. Apan bisan kinsa nga makaangin aron makasala, Hmm. ang usa niini mga gagmay nga nagasalig kanako, maayo palang unta hinuon alang kaniya kun di ka higtan siya dakong galingan nga bato diha sa iyang liog o gikalumsan siya sa kahiladman sa dagat. Mabili ay mo pagbuhat o makahimo ka pandulan sa inyong isig katao. Kaya makahimo gani makabuhat gani mo anak nga makahimo mo kapandulan nila. Mabasa na sa Ginoo, pagbasa sa Ginoo anak. Mahimo ninyo ng mortal nga sala nga tulubagon dito sa Ginoo. Yun nga. Mauto nga
puyos ko na pagpundag anak. Hindi man nigikan nimo. Sa dito, kilala ka po dito, may daghan dito mga kuwan. Hindi, una-una po. Sila po, una-una na po, manuuna po. Daghan dito sila. Manuuna po dito sila, kaya mangalot na po dito. Mga kamote dito, lain na sila. Abot, kung saan to? Uli to? O Ulit naman sa lampasan na to ba? uli dito? Madul may baliti. Pero wa pa abot paglampas dito. Wala pa po. Wala pa rin Dito to sa agianan, tundalan ba? Sakyanan. Tangkay ko. So, ito na di man mabadlong eh. Hindi tama ako. Di man pabadlong ko. Nagta ko. Akong di mo na una nga alas. Ito. Ako kang ipagpupul ng halas. Nagkanang pag-abring mo na ihalas. Susunod ko na. Tapos lang kayo pag-abring na naman ang halas. Kanang halas na dukong. Uy. Halas na itong. Pag-abring. Ana na yung halas. Basta kay kanang yung inipot. Yung uli, way puha sa isang mo. Yan na, makasubo ko, anak. Tandubuan. Pag inunog paakong ka ng tandubuan. Kayo na, ayaw mama, di ka mama, Isa to'y kauban ang tulong mo tulong, kawayan. Ikaw no? Matulog ka dito buon. Ang ilalong na yung daga, kita tubuan, labay-labay na na. Agian ra. Ha? Ha? Ilibert, ilibert na to no? Hindi mapaak na, basta kayo. Ilibert Oo, na. ta. Karon kanang espiritu ha si Juan yung Bautista pagkamatay ni ng hari. Anaw na din ako ay na-deform man to na-deform. Kaya natong saan sa Ginoo. Sa 1995. Kung man do'y bigyan ng Ginoo. Ang plano ako na nagasumpay ako nagkita sa nag-isi. Ang plano ako na nakita sa naputo ako nagasumpay. Ako'y nakabuhi at may kalibutan. Katong Chris. Itong preso, moto. Yung nga, nihawas, ako'y kalibutan. Paghawas ko na, dito ako, ako na una, sa ano, hindi man pili ng duha, sa raman yun, espiritu. Pagkahingawas mo siya na, layo siya ng gano'n. Maurag yun naman ako. Ano yung ibilaw, ano? Babay pa. Ay, iwas isa. Ang gawas ko. Mato ni bala pagbalik na. Pagbalik, tubig naman. Tubig na. Balik siya na ako. Yanas daw. Tidak ko ng bagayan. Tumpa ko yun. Kaya siya may akong itahasan ng Juan Bautista kaya kung ako na kay may hindi ka mo Juan Bautista kaya kasubungot. Tulungan yung buhok, sinagantang. Gamang ka ni Juan Bautista ni. Si Kanyete, kaya sila may lumpang Kanyete ka. Sige lang piyong-piyong sa Kanyete ko. Kaya kani, gamang ko ni Juan Bautista. Di akong gipamisyon. Dito, sige lang ang pumuka puntak lobo. O, ulit ko din sa kita. Akong gitawag si Juan Bautista. Sus, ulit na ako. Nitupad ni. Murag ka nang pinulo sa tubig ba? Na 14 pa katinawa. 14 pa katinawa. Ang katinaw sa tubig, yamong. Sama sa yamong ang iyang katinaw. Yamong. Muna nga, di mo kakita yamong na lubog. Tinaw kayo yun. Kung tinawag, sidlak sa katinaw. Pagkakot tinawag, hindi rin siya kasunod. Gusto siya mong sunod na ko, hindi siya kasunod. Kaya paglantang na gusto mong lawas, ang sunod sa kong lawas kay di man si Juan, kanto mang labaw ng Juan. Kanto mang labaw. Labaw ng Juan kay ngun man si Jesus, yun si Jesus. Sa tanang gipanganak sa mga babae, wala pa'y tindog nga labaw ni Juan Bautista. Apat ang labing ubos sa kingharian sa langit. Labing dako ay kanya. Ang nagsikat si Juan. First, uno, si Christ. Sikat si Juan. 1 inch lang. Kung kanang utok, anak, magpas. Magpas ng utok, anak. Sa utok ni Cristo. Kanang inos mangarit, pagtuon, i-break, anak. Pagtuon, hibuan man eh. Kung sa man ang inyong hanggungo, kung sa man ang inyong upaw. Pagtanaw na to, di maon eh, di man makadanas ka
Nga doon na hingwa, inano, upaw, Ako yung bungot. huway bungo, Aw. pagtindog sa blackboard, nagpangliti ng dila, maotoy mo daw. Inana na. Kuyaw kayo niya mong istorya. Una-una, ang akong anak na si Ilo, itugtag ng hubag, ko, ang itutukan sa ilingkod, ko, waon ko ng hubag ni mo kanan. Ako'y magdaog sa hubag. Ate din akong hubag. Hubagan ko dire, hubagan ko dire sa ilog, daw kabuo. Hubagan ko dire, hubagan ko sa ilog. Pero, huwag man magdugay na kadapaphan ako, wala, dire. Wala na. Suot ako. Wala na. Sa gamay na. Dagkuhan nga naman gabi ni Indo at libon. Kay, Wala master. wato nga, ingon sa kangkuhan ko no, kang original sana. Okay. Dili kumukuha og sala ninyo. Dili na ko anak karon. Nasayop na ko kung ang inyong sala akong kuhaon. Sayop na. Kay ang mukuha sa sala, kung ang mudupa sa sala, si Jesus lang. Humana ang papel ni Jesus. Humana. Kaning pagbalik ni Jesus karon di na si tigdupa-dupa ang sala. Mamatay ang mamatay. Alis yan. Ingon ko diha ang magbuhat og dautan sa Ginoo. Padayon. Papadayon na. Nanay silot yan. Ang magpakasala, padayon sa kasala. Ang magkalaan, kadayunas pagkalaan. Ang matarong, padayuna. Kabuhatan sa pagkalaan. Because all of this, there are equivalent na kuan ni katumbas. Dunay equivalent ng katumbas. Good and bad. Una dili ko tikwa-kuha, ay mo pa una-una nga mudupa kong sala ni dili ko. Una-una ko basaha, nganong ana ko basaha? Kung basahon ako ni, nagmugay ni mabot ng tulog ka ulan. Kay, mapatong na itong sala dili. Di mo ka, dako tong dako. Dagdag. Madako. Mupatong to. Ako din gibase sa sami. Natungkol mo sa sami. Pagpapigay, uyuan ko. Basahon ko. Nadugay niya, narawin ang bahon rin. Hindi basahon. Lagi na ko basaha. Aron di kasulod. Di pala. Peaceful. Siyempre, ang tanaw. Peaceful na. Kaya ako maglilimitihan ko, one day na ka. One day, one night. Ano yun? Kaya, dili ko kuha-kuha ko sa'yo. Wala na eh, di ko mo pasaylo. Ako'y pasaylo ko sa'yo. Wala. Kamoy manubag sa sala ninyo. Diba? Ingon na tagsa-tagsa, mga tubang, sokmanan, maghatag ang kusay sa mga pulong ay muna buhat. 12, 36 sa Matthew. Na lang sa 36 usa. Sige. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tao magahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. Kay pinaagi sa Ayaw na, diha ka lahi nagtrabaho ng PDCP. Sa 12:36 sa adlaw sa hukom. Anong adlaw ba ni? This is now. Today, noon is siya. Kaya anong adlaw nga di pasabot niya na ikatulong adlaw na niya. Muna ang ikatulong adlaw. Busa kaning pagbalikan ni Kristo, hukom ni, dili ni dupa, hukom. 36. Dili kay mudupa siyang sala. Hukom ni. Kanya ang tagsa-tagsa, muhatag siya. Sa do? Tagsa-tagsa, Matag muhatag o
Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tawo magahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. Kabalo mo kung sa'yo walay pulos. Ha? Kasi katulog mo na. Ha? Kasi pala. Ano kasi pala? Bisan pag ka na inyong sa inyong gisultis, inyong isang katao, maon. Tubag ko nyo na. Kung kaya nga, i-record na sa Ginoo, yung kita. Pero gisultihan na mo. Sa positive o negative. Diba? Bisan kami huna-huna. Huna-huna lang yung tanaw ni mo ng tao nga. Daotan ang huna-huna diya. Sa Ginoo, i-record na. Yan na. Kaya ang gusto sa Ginoo ng luwason, perfect. Ang luwason. Kanang hatagan sa Ginoo everlasting life. Perfect. Ang luwason. Niya maingon sila nga walay taong perfecto. Di walay maluwas. Basta yung pastor patay. Tao man lang pastor. Patay po. Eh tao man lang pastor nila. Sayop na. Ang tao nangita, ang Diyos nangita perfect. Anong perfect ana? Mauna siya ay makabatod sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga mo na yung mission sa tanang mga tao na to, how to become a perfect. Sa tanang mga tao nga naguna-una o kaluwasan, ang una-una na kung saon mga perfect ka, dili itong iyong una-unaon nga di ka ka-perfect. Di ka ka-perfect kaya walay tao perfecto. Alam, yun na. Yun na. Kung doon na kayo na yun na. Kung sila pa, alams na. Kaya, ang pangitaon sa Ginoo, perfecto. O niya, mayroon man ka nga, white taong perfecto. Jadi, yun na. Ha? Gawas ko ng perfecto. Gawas kung ang gawas sa iyang ngalan na si perfecto. Ay tao, hingan lang perfecto. Pero di man na yung tao mo. Hingan lang ng perfecto. Ang gitaw, pangitas mo nga perfecto. Your heart and your mind. Mauna siya. Unang ganing pagbalikan ni Kristo, muhatag kag husay sa tagsa-tagsa. Meaning, kamoy manubag sa inyong sala. Dili ni si Kristo ang manubag. 37 basa na diha dayon. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw o pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silo. Oo. Tagsa-tagsa na. Pag pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka, pagamatarungon ka, o pinaagi ra po sa imong mga pulong pagahukman ka sa silo. Isod na. Nang dili ka, ay mo pag una-una ka, matupad-upad kong sala ninyo. Dili yun. Dili ko matupad sala. Ang akong isulti ninyo, ang akong... Ha? Yes. Love is God. Tungod kay God, love ka sa Ginoo. Kunya, how come nga unsaon kapag love niya? Bisan og tarantadong tao, love gihapos Ginoo. Og di nato og mabasa nato diha nga kanang mga tarantado pamatyon, ingon day ng Dios di as pinadaya. Ayaw na sukdan ang mas gawas kay iya mas mga iro. Hinanlan day tong iro tong matarong. Tas gawas. Ha? Hinanlan niya to apan ang mga daotan sa Ginoo. Pagalipulon, pagaputlon. Wala. Dili love ang Diyos niya. Tinuod nga ang Diyos gugma sa mga matarong. Ang Diyos gugma sa mga nahigugma. Kaniya, basahon na to. Kapitulo 20, versikulo 6 sa Exodo. Ug nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako
ug nagabantay sa akong mga sugo. O, diha raw. Diha ra ang Diyos mahimong gugma. Nagapakita ako o mahigugmaong kalulot kanila sa mga linibo na nahigugma kanako. O, di ba? O nagabantay sa akong mga sugo. Dito na po ang gugma niya. Ni aning klasias mga tao. Pero katong mga tao nga, wala ani, asam dyan mong gugma niya. Ano ko lang, mabasa mo ko na ito ang kaluwapan na sa Juan 14:23. Ang nahigugma ka na ako magbantay sa aking pulong, siya pagkahigmaon sa mga kaluwap ni Jesus pa. Niya, asa mo puyo itong amahan. Kung katong Kristo, dito sa nahigugma, magbantay ang pulong. Dito mo puyo. Kung na yung babayan. Kung naa mo ana, tanawon mo sa mga tao sa lapati, karnero. Tanawon nila karnero naman. Sabi nila, Aya gyud ba? sa 2026, human sa bautismo, wala kayo sanina ninyong unana. Wala na. Kato, dili na ito madawat kayo. Sultana na to. Sultana na. Ang itong pinakaubos na sanina, katong sanina nga, pang kuhan yun, pang binuog yun na sanina. Sa pag-asa mo na kayo, ikaw. Ha? Dili. Katong pang pris yun. Para ka matarwid. Ha? O, Dato mo nga lagi nga na ito, Andre. dili. Kasi yung mga tao sa Israel nga, Katong pang pris yun. Pang pris na din sa musulman. lakaw sila nga, Nagya po yung ribiti. Nagya po yung nani. Pero happy ha. mga pari. Irira kutob sa tiil. Balay ubos lang sa tuhod. O, sa tuhod. Babaw sa tuhod. Murag Muslim. Dili, babaw man dili. Babaw. Sa pag mamalik mong isla, Tagas sa na. Pita, kunya pa na sa 2026. Dili pa na. Wala mo ito iskinde na. Asa mong dapita, mura inyong suot. Ito mapuno ang tindog dapitan na inyong anak na ang mga suot. Makahipalo rin yung mga tao na matang langit hindi ng dapitan. Hindi ni langit. Kaya ang tanang tao dili inyong anak o binisyahan. Kung dili ganahan anak, yung yuta ibaligya na, yung balay ibaligya. Awa sila dahil. Dato siya sa dapitan mo pahawa na. Kaya dili siya ganahan. Magpisti yung anak. Kaya bawal na nato sa gobyerno. Hindi tayo matuman ko sa kanisidyo. Pugpong sa kay anong mga sasagote. Kay paring harag sa Okay, natuman na naroon kay kita naman. Hindi sa lapitan ba? Lubuan na na. Dili matuman. Hindi ako buwa. Ngayon kag matuman, wala ka taron. Dili ka tamao. Muna ipagbuwa. Kaya pa itong ngayon nung 2026 panabanhaw. Kung sa mamoron, ang kathang. 2033 panabanhaw. Dili to. We are now already Sa resurrected. ikatulog ka adlaw mas We maratos are now is already resurrected, but it depends upon the ones. May haplan. One. Apa? Two. Three. May hapaning buwa. Sili. May buwa ka man eh. Kasunod-sunod na ano siya, o gusto sa ginoong bilanggoon doon. Eh, si Kadoktor, musulod niya. Kaduktot. pero Hindi rin na Kadoktor, Mali dot lang. Sulod gitu si kaduktot diri. Palit kalungsod, buwan mo din na. Batang kung kayo. Bata pa gina. Hmm? Ha? City pa man na ida na. Sulod sa nimo mo, magibilanggo ka. Kaya dili ka sulod ka, o di ka bilanggoon ng espiritu. Dili ka bilanggoon ng lawas, di na ka sulod. Di na ang sulod, yung siyong lakaw-lakaw, asa mo yung sulod? Nga inyong utok dito, galaw-law man. Maglakaw-lakaw man ha, inyong utok, galaw-law po. Sige mo ato sa pulog, sige mo ato sa usami sa na. Inyong utok, sala-salam na yung utok. Musulod ng espiritu niya.
Damgo na, wala espiritu, wala. Okay na kaya itugutan mo na. Huwag yung sa akong itugot, kaya ako. Pero kung na ako itugot, ay na ninyo nagwata. Na, bilang ko, sa amin, bilang ko, sugod na atong pag-uli niyo sa labi. Dito pwede i-consider na to na bilanggo ka. Sugod atong pagbunyag. Kay nakauli man. So, aron di ko manubag sa Ginoo, i-outside na po to siya. Ang sugod bilanggo, ang pagmili. So, kay bilanggo ni, ang bilanggo yun is 2 years. 1 year to 2 years. Suma sa iyang giingon na katuig. Ha? Yapon ang katuig ko bilang. 1 year to 2 years si Ilaw. Umumpod si Ilaw. Kay bilanggo umumpod si Ilaw. Na, dire ra mas lapita. Lakaw-lakaw dire. Pero lakaw-lakaw Di mo. pulo, bili sila makato di pulo. Dili. Bisan maghilot. Ha? Bisan maghilot. O pwede na tingali. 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 Basta inana gani, di mo ko mo Okay. akseptar dayon. Ako may manubag dayon ko. Ito man ang katao. Awa nga nato na kay kining binilanggo ta, binilanggo mo yun. Binilanggo yun. O dili mo tinod, anay kakat yun mo. Si bilanggo ko lang kakat na. Na, katong ako bilanggo ko nga, puro ang luspan ang ngayon ako naong dito. O ingon para dito tinuod, kakat. Na, Nara ni Juan. Pakaman-kamangon tika diri. na, di karon, di, no na, karon. Dayon na punta sa sinod ng episode kanina kung damgo nimo.